atong siya Katoliko ba? Dili niya atong siya Iglesia ni Cristo na. Ubag, hinggawa siya sa Iglesia Katolika na mong tinuod ng Iglesia ni Cristo. Hello? Okay, asa mabasa sa Biblia na Iglesia Katolika, Apostolika, Romana, mong tinuod ng Iglesia ni Cristo? Kung mabasa ko, Sa Biblia. maulit ko pa, hindi ko sabagay. Isa lang, teksto. Ako pangutana, asa mo mabasa nga sa Biblia, talata sa Biblia, sita sa Biblia, nga ang Iglesia Katolika, Apostolika, Romana, mao ang tinuod ng Iglesia ni Cristo. Sa Biblia, sita sa Biblia. Okay. Asa? Moderator ka dito kayo sa oras. Nagbutan na siya kung sa kateksto sa Biblia. Kung mabasa ko kung sa kateksto sa Biblia, muangkon ba siya mapildi siya sa debate? Ayaw sa ayaw pagpalaban sa moderator. Dili na nimo kaya. Kapag ka pagpaputala, asang sita sa Biblia, sita sa pagpaputala, asang sita sa Biblia mabasa nga ang Iglesia Katolika, Apostolika, Romana mao ang tinuod ng Iglesia ni Cristo. Na sa San Mateo 16:18, ang Iglesia Apostolika Katolika Romana, mo ni Iglesia gitugod sa Ginoo. Okay, gigamit nimo ang Roma, gigamit nimo ang Mateo 16:18. Nakasulat ba sa Mateo 16:18 ang Iglesia Katolika, Apostolika, Romana? Ang tubag na kasulat, ang tubag ang pangutana, lain pangutana. Bakit niya mabasa? Okay, ipabasa nato sa moderator kung mabasa ang Iglesia Katolika, Apostolika, Romana sa Mateo 16:18. Sure na? Okay. Okay. Mateo 16:18. Mateo 16:18. Ikaw mo may mabasa, kaya mo may... Sige, basa ka. Sige, basa. Sige. Holy Bible, St. Joseph Textbook Edition, and Fraternity Version. Okay ba? Okay. Sige, basa. Sige. Opo, diyon na po ko yung Biblia. Makita ninyo karon ang pandaraya ni ining mga tao. Kaya ang sita sa Biblia gilisdan. Ako basahon. Sige, sige. Tanawa, gilisdan ang sita sa Biblia. Okay. I-print ang lain. Okay, basta. Ako sa kumano, basa rin. Kaya ako naman gamitan ka ito ni basahon. Okay, sa Bible. Maghangyo ko, tinawag ng moderator, pinili ko lang mo sa pausap na mabasa na. Pinala sa kong kasabutan. Balik. Ako lagi ni basahon. Ipabasa. Giangkon man nga ito ni basahon. Ato basahon. O, sige, basahan. Tanawa, i-compare natin sa original. Ikat sa time din. Okay, basa. Deception. Oh, sige, tanawa. Kamera. Holy Bible, St. Joseph Textbook Edition. St. Joseph. Kaya kung bisa ko, basa ko. Sige, buksan. Moderator, pabasa na to. Pareho ng Biblia. Sige, okay. Chapter 16, verses 18 and 18 lang. 18 lang. And I see thee, thou art Peter, and upon this rock I will build my holy Catholic Apostolic Roman Church, and the gates of hell shall not prevail against it. Tingnan ninyo, tanaw, pareho ng Biblia. Basahon na to dire. And I say today, thou art Peter, and upon this rock I will build my church. Ilistan, Iglesia Katolika, Apostolika, Romana sa ilang Biblia. Deception! Deception! Okay. Okay, huwag na ito mabasa rin. Oh, O sa isunod. oh, pareho, objection. Doon yung objection, puro ba? Diba?
Primator Sperma. O, Imprimatur Spellman. Primator Sperma. O, Imprimatur Spellman. Confraternity version. Confraternity, parehong color. Pero sa Mateo 16:18, klaro kayo ang papel, di ba ko? Yan yun. Awa. I will say, Adventist na, I will build my Holy Catholic Apostolic Church. Di ba ko? Dire. Dire. I will build my church. Inis lang, di mo tanga, Roman Catholic Apostolic Church. Dissension. Hindi na. Okay, sunod. Hindi na. Sige. Mr. Moderator, mahirap ba akong magsulti at Deltrano? Ikaw ba mamulig sa mga kami? Kung They will decide, o yung specific people, basta kay atong ipresentar kung sa inalati niya sa Biblia. Dili makahuis. o Ang siya akong tahas na dili huis. o kilimbugan niya, Mr. Moderator, o giyang kilimbugan kining audience, yan na problema na niya, dili naman ang problema, no? Ang amo, ipalutaw din sa audience, nga kilimbugan na kining audience, mo nga sa among pagtito, among igatullo ang iyang paglibong. Okay? So, sa akong side, Brad, no? Di ko kuminon ako sa akong side ng kilimbungan. So, it might be inyong terminolohiya igamit, pero as a moderator, I will not comment whether there is a link or not, but the verse of the scripture was read, so depende na nasa interpretation sa namin. Sinabi mo, dito, clarification. Address na ko mo. Ang pangutana kung sa atong katbag, mabasa ba sa Biblia? Hindi, magtanong. Clarification. This is a clarification. Tapos ka. Ilang minuto? Okay na, nabasa na. Nabasa na. Kung sa sunod, dire. Kasi marugan na dire. Ilang minuto? Kung sa sunod, yung na. Okay na, o. Klaro na, ha? Okay. Okay, pagbigyan natin para si Marang Kalaban. Okay. 16:23, gigamit ni mo. Roma 16:23, gigamit ni mo. Latin, Bible, o dili? Igamit na ko ang Latin. Universa English. Dili pa ang pulong katoliko. Gikan sa pulong ng Grego, matod ninyo, katolik. Tinuod na. Sa Roma 16:23, ang Grego ba na, katolik? Sa Latin, itawag na siya Universa Ecclesia. Ang Griego na sa Hebreo Kapitulo 9:20 at 31 nagikon, Himilon Ecclesia Catholics, Tes Judaias, Egalalias, Samarias, Helen and Ekinyin, o Ikumuluminin. At kumakapunta na, lahat po Ang akong pamutanan, Mr. Talibong, sa 16:23, kayo mong gigamit. Di na ba sa Grego ang nakalagay, katolik? Itubag na nako nga kanang itawag ko Universa Ecclesia mo ng Katoliko o sa Griego gipumatod ang Ecclesia Catholics ang atong gipirmahan sumala sa Biblia as referensya wa ka mo pirmahay sumala sa usa lang ka teksto natubag ang putana lain putan Mabasa ba sa Roma 16:23, ang Iglesia Katolika, Apostolika Romana? ang mabasa nato diha gitawag ko Universa Ecclesia o ang references na matuod nga kanang Universa Ecclesia Catholic Church gitugon sa Ginoo 2 minutes, 2 minutes. lain putana So wala, dili mabasa. Ang Iglesia Katolika, Apostolika Romana, dili mabasa sa Roma 16:23. Ako nang gitubag, ginamit ang Biblia na mabasa ang Universa Ecclesia o referensya na matuod ang kanang Universa Ecclesia Catholic Church kung mao na ang Santa Iglesia Apostolica Katolika Romana. Biblia ang referensya na akong gigamit. Ano? Dili ba sumala sa inyong libro ang pulong Katolika gikan sa pulong Grego Katolike? Ako pamutanan, sa 16:23 Katolike ba ang nakasulat? Ang mabasa nato, Latin ang akong gigamit, Universa Ecclesia. Kung ako sa Grego wala mabasa. Position mo din ito. Okay, sige. Okay, okay, palabanan. Okay, Order, please. okay. Tingin mo sa ako na nasa tugalawon. Ako nang gitubag, na sunod yung mutana. So dili mabasa ang Katolike. 1 minute more. Itubag na ko ang mabasa Universa Ecclesia, Ecclesia Catholics, na agya ko sa Biblia. O referensya, o nabasa ko pa ang litra to litra. Palo ako putana. Okay, sunod na pagkutanan. Sumala sa 16:23 kayo mong gigamit. Nakabalihan, ang unang bang ipasabot nga si Apostol Pablo ang unang gigamit sa terminong Katolika? Salamat sa lindot ng pangutana. Ang gigamit ni San Pablo mo ang kahulugan sa matong matuod ng Iglesia. Gigamit niya
kasulugan nga gitawag dining Ecclesia Catholic. Ang gigamit ba ni Apostol Pablo, Greek o Latin? Of course, gamit siya o Latin. Wala gamit siya Grigo. So sa Mateo 16:23, sa wika, unsa may